Hello mga Yiniens. Mga Yiniens, so dito tayo sa may LTO Lingayen, Pangasinan, no? Papasan itong Mio, Mio 125i, no? Ni paring RR, no? Shoutout kay paring RR pala at saka yung maring Juana, no? Sa kanila itong motor na to, no? Papaisyon natin mga Yiniens, no? Ang kailangan sa listo mga Yiniens, ito, handito naman yan, papakita ko sa iyo mga Yiniens, no? Tara mga Yiniens, no? Parisyon natin. Ito yung kailangan mga Yiniens, no? Ito yung UR tsaka CR, no? Kahit Xerox lang mga Yiniens, no? UR, CR, kahit Xerox lang. Ito, tapos ano mga Yiniens, no? Insurance mga Yiniens, insurance, no? Ito yung ano mga Yiniens, TPL insurance, no? TPL. Tapos emission test mga Yiniens, emission test. Ito mga kailangan mga Yiniens, no? Emission test, no? Insurance, tapos UR, CR na Xerox. Ayan mga Yiniens, no? Tapos mga Yiniens, no, may isa pa yung stencil nito. May isa pa inspection natin to doon sa may harapan na yung TO. Para sa ano man yan, stencil. Diyan. Ano lang. Ay, diba? Okay. So mga Yiniens, no, na okay na, na-inspection na mga Yiniens, no, may insurance na, may emission na, tapos yung stencil kanina kompleto na, tapos yung ORCR na Xerox. Yung mes pasok na sa LTO mga Yiniens, yun kasi yung requirements, yung apat na requirements kasi insurance, emission, ORCR na Xerox, saka yung stencil. Yun yung apat na requirements sa LTO mga Yiniens. Kaya mga Yiniens, no, okay na, na-inspection na sa LTO natin mga Yiniens.